pa-ipak na ano na ito. Wow! Ay, akala ko pa carrot. Masarap yun. Ay, kain tayo. Hindi ko po. Wala. Yung gulay. Amang dagita ka lang kaway na. Wala tama. Ah. Alis dyan. Siyempre, mabagsak ata pinagtugawan na. Walang paupuan. Wapa, hindi ko na kang kanak-anak sa Kambal! Kaya na, kakasi pa rin natapat katan. Mamanggarudan na. Pati mo malagtong ito ka. Gawat. Ano nga. Naptakan lang Tinartakan na tinagsubon. Kasano kami subo tinakal? Ay kabe ko ate, kay kunam. Ay, pasimple ka mo, papasan naman.